Guys, welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Rhuel Cortez, the owner of Rhuel Cortez Magical Touch. So this video na ipapakita ko po sa inyo ay kung papaano ang tamang pagre-rebond na naka-bleach. Ito si ate girl na aking regular client from Poblacion, Muntinlupa City. Gusto niya po magpa-rebond dahil nakita niyo po ang post ko na nagre-rebond po ako na nang naka-bleach ang buhok, na ang caption ko ay 100% walang damage, walang dry, or kung ano man sira sa buhok. So dali-dali siya nag-PM sa akin. So ngayon po, unahin ko po ang gamot na pang-color dahil gusto niya ay lightest blend. So ginamitan ko po siya ng Sensibles Hair Color 00. At ginamitan ko rin po siya ng oxidant na Sensibles 12%. Kung nakikita nyo po ang video na ito, yung buhok po ng aking customer is mahigit 1 taon na po siyang na-rebond. Ngunit mahirap daw po siya magpa-rebond kasi yung buhok daw po niya kasi naka-bleach. So sa akin po siya lumapit again kasi last time nag-color Brazilian lang kami. So this time gusto niya na po magpa-rebond dahil gusto niya na po 100% straight ang kanyang buhok. So, ito na po, ginagawa ko na po. Yan, ginagawa ko na po siya. Again, section by section po ang ginagawa ko sa kanyang buhok. Hinati ko po siya sa 3 section. Ginawa ko po is roots to end na dahil light naman po ang kanyang color at I'm sure at lalabas naman po ang tunay na color kahit roots to end ang ginawa ko sa buhok niya. So, bakit nga ba color muna ang inuna ko? Simple lang. Dahil ginagamitan ko po siya ng aking technique na magical hand. Yan. Then, after 30 minutes, babanawan ko na po ang kanyang buhok dahil ito po ang tamang oras para sa akin para ma-achieve niya po ang color na gusto niya. And I'm back! Ayan, tapos ko na po siya banlawan. At na-blower ko na rin po siya ng 80% dry. So ngayon po, inahanda ko na po ang gamot na pang-rebond na Brimless from Brown Light Cosmetic Company. And I'm back again. Ayan, ina-applyan ko na po siya ng rebonding cream na Brimless. So kung nakikita nyo po, dito po muna ako sa
pinagtubuan ng kanyang bagong virgin hair na buhok. At ibababad ko lang po ito ng 20 minutes. Then after 20 minutes, doon naman po tayo sa dating pinagrebanan niya or roots to end na po ang pag-a-apply. Then after 20 minutes po, ito na po, nagre-reapply na po ako ng gamot from roots to end naman po. So makikita nyo po na ang pag-a-apply ko ay ganun pa rin, section by section, para mas absorb at mabilis niya masipsip ang gamot na pang-rebond. Then, after 20 minutes, babanlawan ko na po itong buhok niya dahil nag-react na po agad ang kanyang buhok sa gamot na to. So, ibig sabihin, pwede na po itong banlawan. And after 30 minutes, I'm back again. So, tapos ko na rin po siya i-blower. 80% lang po ang ginawa kong pag-blower sa kanya. Ngayon naman po, mag-a-apply na po ako ng Rebond. So, ang gamit ko po na Rebond ay from Brazilian. Ito po ay from Rebond Company. Ayan. Ang gamit ko pong scent sa kanya ay vanilla. Actually, favorite scent po ito ng aking customer kasi hindi raw po ito masakit sa mata, hindi masakit sa ilong, at hindi po sila naiiyak. Gustong-gusto raw po nila yung amoy kasi nare-relax daw po sila. At ibababad ko lang po ito ng 45 minutes. Then, after 45 minutes, pwede ko na po itong i-blower. At ayan, tapos ko na rin po siya i-blower. So, 100% ko po siyang pinatuyo. Kitang-kita nyo naman po, walang pagbabago. At walang dry, wala kayo nakikitang damage, except lang po dun sa pinakadulo ng buhok. Usually, gugupitan ko naman po ito at okay lang sa client kasi alam naman po niya na naka-bleach hair siya. So, alam niya na po ito na magkakaroon ng konting problema na very, very light. Pasensya na po, hindi ko na po maipapakita ang pagpaplansya kasi masyado na pong mahaba ang oras dito sa video na ito. And done! Ayan, kitang-kita nyo naman po, pantay ang color, shiny, smooth, silky, and bouncy hair. So, another happy and satisfied client from Rhuel Cortez, Magical Touch. Shout out sa aking model na customer na si Miss Camille Busho. Hi, Ate Camille! See you again! Thank you po sa panonood. Sana po magustuhan nyo pong itong video na to. Again, this is Rhuel Cortez, the owner of Rhuel Cortez Magical Touch. Bye-bye!